What's up? So ang pag-aaralan natin ngayon is kung paano mag-compute ng forex profits. Okay, magkano ba yung kikitain ko? Tapos ano ba yung mga lot sizes? Okay, ano ba yung 1 lot? Sinasabi nila 1 lot daw, 2 lots. Ano ba yung 0.2 lots? Tayo may mga ganun silang sinasabi. So ano ba yung mga 'yon? So i-discuss ko 'yan sa video na 'to. After ng video na 'to, mas mako-compute mo na kung magkano kita mo and mas mako-compute mo kung ilang lot size ba dapat yung gagamitin mo. Depende rin sa capital mo. Okay? So, ayun. So, una, ano ba yung mga lot sizes? Ganito lang yan. Very simple term yan is, yung lot sizes, yun yung pinakagusto mong size na ilalagay sa trade mo. Okay? So, gano'ng kalaki ba yung gusto mong i-risk? Yun yung lot size na ilalagay mo. Kung gano'ng kalaking risk yung gusto mong i-trade. So, syempre, ang malalaking lot size is yung mga 1 lot, 2 lots, yung maliit lang is 0.01, ganyan. So, paano ko malalaman kung maliit or malaki? Ganito yan. Kapag 1 lot, 1 lot. Ayan, 1 yan ha. 1 lot. 1 lot is equal to 10 USD per pip. Okay. So, if hindi yung palam yung pip, punta ka dun sa video ko before nito. Paano mag-compute ng mga pips. Okay. Diniscuss ko lahat yun. So next, so yun yung lots, di ba? 1 lot is equal to 10 USD per pip. So mama, explain ko pa yun sa'yo. Next is, paano kung 0.1 lot? Teka nga. Di ba? Ayan, yan na lang. Pag 0.1 lot is equal to 1 USD per pip. Gets? Ganun. So kung 0.01 na lot, that is 10 cents or 0.1 USD per pip. Okay? Gets? So, ganun lang yan kasimple. So, paano natin magagamit yan? For example, ano muna tayo? Euro-USD. Sample lang, Euro-USD. Euro-USD. Okay? Euro-USD. Ang price ng EURUSD, for example, is 1.55502. Okay? So, ang gagawin natin, tanggalin lang natin yung huling, ano, diba? Huling pip, yung fractional pip. Erase. So, 1.5550. So, ang sabi mo sa EURUSD, tataas ang EURUSD. Ew! Tataas. Okay? Tataas. So, ang goal mo is 1.7550. Goal mo, tumaas eh. 0.7550. Ang nangyari, tumaas nga at napunta siya sa 1.7550. So, ang tanong, ilang pips yung napalunan mo? Diba? So, na-discuss natin sa last video yan. I-minus mo lang yan. So, meron kang 200. Sorry, mali pala yan. Masyadong malaki pala yan, no? So, 15750. Yan. Masyadong malaki yung ano, libo na yun. 2,000 pips yun. So, dito, 200 pips lang. 200 pips. Nanalo ka ng 200 pips kasi nag-buy ka. Okay? So, ang tanong, ilang lot size ba ginamit mo? Kapag 1 lot, nangyari 1 lot yung ginamit mo, meron kang $10 times 200 pips. So, 10 times 200, meron kang 2,000 USD. Okay? Gets? USD. 2K USD para mas maliit, mas tipid sa space. Paano kung 0.1 lot? 0.1 lot. Meron kang magkano? So, 1 USD times 200 pips. Okay, ilan yun? 200 USD. Nagets nyo? So, ano lang? And paano naman kung 0.01 lot? So, meron kang 20 USD. Okay, so, paano natin nakuha yun? Ulit lang, ulitin ko ha, para sa mga medyo nalilito. 1 lot kasi, di ba, is $10 per pip. Ilan ba yung napalanunan mo? 200 pips. So, ang gagawin mo, sa isang pip, may $10 ka. So, 10 times 200 equals, meron ka napalanunan na, $2,000. Gets? Kung 0.1 lot lang, sabi rito, kapag 0.1 lot ka lang, meron kang 1 USD per pip. Ilan yung pips na palunan mo? 200. So, 200 times 1. Meron kang $200.
Gets? Kapag 0.1 lot yung nilagay mo sa trade mo, meron kang 0.1 USD per pip. So 0.1 USD times 200 pips, 10 cents times 200 pips, meron kang $20. Gets mo? Sige, try pa tayo ng ibang examples para mas magets yung lot sizes, ha? Okay. So paano naman kung example, example, sabi natin ano ulit, AUD USD, sample lang. AUD USD. Tapos ang price niyan, example lang, is nasa 1.3400. Ayan, para simplehan lang natin. Tapos ang nilagay mo sa trade mo, sabihin natin 0.5 lots. Lots ba o lot? Diba, basta lot. 0.5, okay? 0.5. Tapos ang gusto mo mangyari, ang prediction mo is bababa yung presyo. Okay? Ang prediction mo bababa yung presyo. So ang take profit mo is nasa 1.3, sabihin natin 250. Okay? So nangyari nga, from 1.3400 bumaba to 1.3250. So nanalo ka ng how many pips? Nanalo ka ng 150 pips. Gets? So ngayon since may 150 pips ka na, ang nilagay mo is 0.5 lot, 'di ba? Ilang USD meron sa 0.1 lot? 'Di ba? 1 USD per lot. So i-times mo lang. So 5 times 1. So meron kang 5 USD per lot. 5 USD per lot kasi nga 0.5. Ulitin ko, 'di ba? 0.1 is 1 USD per lot. Ang 0.5 i-times mo lang yung 5 doon sa 1 USD per lot. So meron kang 5 USD per lot. Okay, mamaya explain ko pa ulit. So meron kang 5 USD per pip. So 0.5 lots. So 0.5 lots. Sa 0.1 meron kang 1 USD, sa 0.5 meron kang 5 USD per pip. Okay, nagigets? So sana malinaw ako, ha. So 5 USD per pip. So 5 USD per pip i-times mo sa 150 pips. Sige nga, times mo nga. Teka, nag-iisip ako, ha. So meron kang 750 USD. Kasi 150 times 5 is 750 USD. Ulitin natin. AUD-USD. Okay, ang feeling mo sa AUD-USD, bababa. So, naglagay ka ng 0.5 na lot. 0.5. Ang price ng AUD-USD is 1.3400. Okay? Ang price, after 1 hour, after 2 hours, feeling mo kasi bababa, nag-sell ka, naglagay ka ng 0.05 na lot, naging 1.3250 after, sabi natin, 1 hour. Okay? So, nanalo ka ng ilan? 150 pips. Kasi, 1.34 minus 1.3250 equals 150 pips. Yung lot size mo ilan? 0.5. Ang sabi natin, 0.1 is equal to $1 per pip. So, ito, hindi to 0.1, 0.5 to. So, 5 times $1 per pip is 5 USD per pip. Gets nyo? So, 150 pips times 5 USD per pip, meron kang 700 US dollars. Gets? Ayos ba? One more example para mas magets nyo. Ano natin para hindi magulo. One more example. So, example naman, NZD USD. Sample lang ulit. Hindi ko kabisado yung mga prices nila. NZD USD. So, example na price is 1.7. Sample lang to, 1.6. 870. Ayan. O, medyo komplikado, di ba? And, ilang lots gusto mo? Sabi natin, 0.02. Ayan. O, 0.02 lots. So, di ba sabi natin kanina, 0.01 is 10 cents. So, ito, ilan to? 20 cents. Di ba? I-times mo lang yung 2 sa 10 cents. So, may 20 cents ka. So, 20 cents per pip. Okay. Gets? So, feeling mo ba, tataas ba? Sell or buy?
buy na lang, mas madali. Okay? So, buy. Magbabuy tayo. So, yung 1.6870 naging 1.6970. So, nanalo ko ng ilang pips. So, 1.6870 minus 1.6970, nanalo ka ng 100 pips. Gets? So, may panalo ka ng 100 pips kasi tumaas. Sabi mo kasi, buy, 0.2 lots ka. So, ang sabi natin sa 0.2 lots, 20 cents per pip. So, 20 cents times 100. Ilan yun? Meron kang 20 USD na profit. Gets? So, ganun lang siya kasimple. I hope natuto ka, no? I hope natuto ka sa tatlong examples. Pag medyo hindi mo pagets, ulit-ulitin mo lang tong video na to. Ganun mag-compute ng forex profits. Ganun din mag-compute ng forex losses. Depende sa lot size. Okay? So, paglaruan mo sa demo account mo. If wala ka pang demo account, meron akong link sa baba para mag-try ka ng demo account. Nakalagay doon, make, create a live or demo account. So, i-click mo lang yun para makapag-practice ka. Tapos, lagyan mo ng iba't ibang lot sizes. Siyempre, pag maliit pa lang yung capital mo, for example, mga $200, $500, focus ka sa mga 0.01 lot, 0.03, 0.05, mga ganun muna. Pero kung malaki yan, mga million yung ano mo, pwede ka mag 1 lot, iba 1.5, mga ganun. Okay? So, yun lang. If may mga questions ka pa, comment mo lang sa baba. If may gusto ko pang matutunan, comment mo lang din. If may natutunan ka in this video, i-click mo lang yung like. And if you want more videos about forex, about business na parang ganito, mag-subscribe ka lang sa channel ko. So, yun lang, no? If gusto mo pa namang malulupit na strategies, meron ako nilagay dyan, yung the 30-minute trader strategies ko. More intensive strategies naman yun. So, yun lang. See you!